Hi mga kajami, so for today's vlog, samahan nyo naman ako na maglinis ng aming bakuran. Pero bago yan, papasalamat muna ako kay Lord dahil matapos ang mahigit isang buwang ulan, lumabas na rin si Haring Araw. Susulitin nga namin itong paglilinis na to dahil hindi namin alam baka kinabukasan umulan na naman. Tatanggalin ko lang naman yung mga kamuting kahoy na hindi namin napapakinabangan dahil nabubulok na siya sa sobrang tagal ng ulan. Napakakapal na nga rin ang mga damo dito kaya yung asawa ko na lang ang bahalang mag-grass cutter dito. Napag-usapan kasi namin na magtatanim na lang kami ng mga gulay dito kaysa naman sa mga damo lang ang tumubo, napapakinabangan pa namin. Sa panahon nga ngayon, napakahirap na ng buhay tapos napakamahal pa ng mga bilihin. Kaya tama talaga na magtanim na lang tayo ng pangsarili natin. Kumalawak lang naman ang ating mga bakuran. Makakatipid pa tayo tapos mahaluto pa tayo ng mga gulay na gusto natin. Wala nga akong experience sa mga pagtatanim ng mga gulay na ganito. Pero kahit ganon, nagsisikap pa rin ako na magtanim ng mga gulay kahit minsan namamatay sila. Nakakalungkot man pero sige lang ng sige hanggang sa meron kang anihin. Para sa akin kasi hindi mo naman kailangan ng experience para marunong kang magtanim. Basta tanim lang ng tanim. Malaking tulong nga rin talaga may sarili kang gamit. Buti na lang talaga naisipan ng asawa kong bumili ng grass cutter na to bago kami umuwi dito sa probinsya namin. Sabi ko nga ibahala na siya dyan at magluluto na ako ng pananghalian namin. Medyo nakaka-LL nga kami ngayon kaya magluluto nga ako ngayon ng sinigang na baboy. Bali nagisa nga lang pala ako ng sibuyas, bawang at kamatis tapos saka ko nilagay yung karneng baboy. Bali naglagay na nga rin ako ng konting asin para mismong karne niya ay may lasa na. Simpleng sinigang nga lang naman tong lulutuin ko dahil importante lang naman yung may sabaw dahil sabaw palang ulam na. Hindi na nga kasi kami bumili ng iba pang mga panahog dahil napakamahal na nga ng mga bilihin ngayon. Siguro kapag may tanim kami pwede nang makompleto to. Repolyo na nga lang pala yung sinahog namin dito para kahit papano meron naman siyang konting gulay. Papakuluan ko na nga lang to tapos kakain na rin kami. Pagkatapos nga namin kumain ay nagaya naman yung asawa ko na mangunguha daw kami ng kayumito. Medyo nahihirapan nga siyang akitin yung puno ng kayumito. Napakatal kasi ng ulan kaya naman madulas talaga. Nung nakaakit na nga siya ay sa kanya naman pinakuha yung basket na paglalagyan para hindi niya na daw pa isa-isang hinuhulog. Makalipas nga ang ilang minutong panunungkik niya sa taas ay binaba niya na rin yung basket. Di namin nakalain na ganito pala karami yung makukuha niya. Napakalalaki nga at napakatamis ng bunga nito. Napakatanda na nga raw ng puno na to pero yung bunga niya ay ganun pa rin. Hindi pa rin siya nagbabago. Marami pa rin siyang mamunga. Sayang nga lang yung isa pa niya pang puno. Baka kasi siya nung napakalakas na hangin. Nanguha pa nga yung asawa ko. Sabi ko nga tama na. Bumaba na siya. Napakadami na kasi hindi na namin ito mauubos. Eh sayang naman daw kasi nandun na siya sa taas. Sabi ko siguro sa susunod naman mangunguha na lang kami ulit. Bumaba nga rin siya agad dahil naalala niya na hindi pa pala siya tapos mag-grass cutter. Sabi niya nga tatapusin niya na nga lang ngayong araw para bukas daw makapagtanim na kami ng mga gulay. At pagkakita ko nga ng damit niya, napahay na ko na lang ako sa sobrang dumi. Sabi nga rin sa akin ni nanay, ganito daw yung tamang pagkain ng kayumito. Kailangan binubugbog daw muna. Di ko nga alam kung bakit, pero basta ganun daw talaga. Ganito daw ata yung nakikita niya nung bata pa siya. Ginaya ko nga yung ginagawa niya, pero hindi ko na lang pinakita sa inyo. Kasi nga, andugit ko naman kumain ng kayumito. Sabi ko nga kay nanay, sa kanila ko na lang itatapat yung camera para makita nila kung paano nyo kainin. Gumagamit kasi sila ng kutsara habang kumakain. Ako kasi hindi. Hinangab-ngab lang. Malagkit kasi itong kainin, kaya maganda sana talaga kung may kutsara kang ginagamit. At pagpasensya nyo na nga pala yung tsura ko dito kasi napaka-haggard na. Hindi ko na nga nakuhang magayos dahil dito lang naman kami nag-uubos ng oras sa damuhan para sa aming gardening. O diba, ganito talaga ako kumain ng kayumito. Ganito rin ba kayo sa inyo? At ipapakita ko na nga rin sa inyo itong bulaklak ng Mel Flores. Gandang-ganda nga ako sa kanya. Nag-iiba-iba kasi yung kulay niya. Ito kasi yung bata pa, nagiging blue. Tapos habang tumatagal, nagiging fade siya. Nagpipink na yung kulay niya. Ayan o, napakaganda, diba? Tapos naging pink na siya.